best friend. Yeah, it hurts a bit, I won't pretend. Can we work it out? Only time will tell. It's gonna take a lot, 'cause we've been through hell. I can't be without you. I've tried and I failed. So can we work it out? Only time will tell. Why do you keep telling me nothing? You drive. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on, I put my feet up, and we just sing along. And I can't help but feeling, just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever. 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 I watch you as you sleep. You don't know I'm looking. With you everything's complete. Do you know how much I love you? I put your favorite song on, just to wake you up. When I dance around, I can't help but feeling, I'm just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever. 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 I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever. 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 I watch you as you drive. If I ever said enough times, I can never let you go when you're not mine. Yeah. Falling in love with you every time. When I look into your eyes and see a paradise, I can be your nighttime lover. We'll dance under the moonlight cover. Good morning guys. Good morning kids. Good morning Holly. Good morning Johnny. Good morning. Pupunta tayo guys sa public market. Is it Victoria Market? No, it's Melbourne Marketplace.
Okay. Yeah, Queen Victoria. Yeah, Queen Victoria Market. Today is Sunday, August 6. So yun yung ating agenda today, mag-market. Where? Every time naman kami pupunta ng Melbourne, lagi kami pupunta sa market. Wala lang, ewan ko sa kanya, gustong-gusto niya mag-walking doon. Ayan na naman ang kanyang telepono. Okay, wait lang guys. Dito kami sa Victoria Market. And eto, ang tigas ng ulo. Ayaw niya, sila ni TJ, ayaw nila mag-trackies. And then si Sak, hindi niya rin sinuot yung kanyang Kathmandu, iniwan niya. Ayaw niya daw kasi magkikik daw siya mamaya. May initan din daw siya. And eto si Holly. Ayan. What you got, Baba? Oh, you got your sanitizer. Good job. And your card. Oh, you got credit card. You only have what? $20 left. Okay. Magbayad lang tayo dito ng parking. Yung dalawa nagbibiroan na naman. Dito kami guys sa may mga ano, ito yung magnetic, what you call this again? Super magnetic na sa phone ni Jan. Ayan, kuha siya. Yeah, might as well give me something to hold. Ito, parang phone holder sa car. Thank you. Siya. So, kumuha rin ako ng isa doon sa kinuha ni Jan kasi yung sa kanya raw sa boat. What do you want, Zach? Gusto mo magpa-sketch? Gusto niyo magpa-sketch? Si Zaki boy. Information of step 1 on Queen Street. Systematically done. Dito tayo sa Agboot. Mag-try tayo. Kasi yung akin, do you think so? I have a small foot. Yeah. Pero black, gusto ko sana brown. Do you have brown? No, just Walang size para sa akin. Meron lang sila yung size 6. Size 7 ako. 6 to 7 or 6.5 at least. Pero yung 6, hindi talagang masikip. Si Sof, ayan, meron siyang size. So, kukuha siya. Itong dalawa lagi nagbibiroan. Sabi niya, hindi ka na makayuko, no? Kasi di ba nag-walking kami, masakit yung mga balakang nila. Ayan, meron siya nabili. Thank you. Tingin-tingin lang sila. Hanggang tingin lang sila. Kala mo naman itatakbo ni Sak. Pinaano si Sak, pinababa yung hawak ni Sak. Ano, LOL baba. Okay, you can look baba. And later, if you can't find anything, we can come back, okay? Sinabihan ko kasi siya, magtingin-tingin muna siya. Libutin muna namin itong buong market. Yeah, later we have to look more. Tapos pag may nagustuhan talaga siya, yun ang kukunin niya. Kasi tingin niya sa mga toys, gusto niya nang bilhin. Oh, that's nice. Pareho pala yung jumper ng dalawa, oh. Nag-twinning yung dalawa. Yan yung nabili namin sa robe, yung kay Holly. Yung kay Sophie, hindi ko alam kung saan niya nabili. Ang gaganda ng mga nails. This is handmade, right? Yeah, handmade, reusable. Yeah. Are you Korean? No, I'm Indonesian. Indonesian? You look like Korean. Love your skin. Try natin to. Ang ganda. So this is for your... Oh, I'll do the middle. Ah, nice. Love it. Wow. Ang ganda, guys. Try ulit tayo ng ibang design. I love it. Oh. Yeah, I want to find something. Oh, this one might be a bit too big. You think so? Yeah. It's a bit big. A bit big. So, thank you. You have a beautiful face. Hinahanap ko na yung aking mag-ama. Alam nyo ba, ang tagal ko doon sa mga nails. Pakita ko sa inyo yung mga nakuha ko. As in, ang dami kong kinuha. Nabudol tayo. Kasi ang gaganda naman talaga. Nasaan sila? Sabi sa my corn. Ah, andito na.
I'm here. Yay! Oh, you got that one already. You like it? Nice. Thank you. Has salt, pepper, and butter. Mmm. Yum. That's my vlog. Like that. Gustong bumili na ni Jan ng clock para sa future house niya. Like bonding out. Gustong-gusto niya yan. Oh. Look at it. I wanna buy one. Why? Because Don't I like just your hair. I don't like my hair. Ayaw nila akong pabilhin ng ano, ng wig. Gusto ko lang i-try. Yeah, but that was curl. But this one, it's nice. I wanna. No, I'm just gonna look, Saki. Ay, tingnan mo na naman. I want. I want. Come on, Sas. Come. I will. I just wanna try. Come on, I just wanna try. Tinulak niya na talaga ako. Hindi tayo nakakuha ng wig. Gusto ko mag-try. Oh my God, Zach. I just wanna try. I'm not gonna buy. I'm just gonna try. Gusto sana ni Jan mag-American donut. Pero ang haba ng pila. Yan yung pila, guys. Doon. Layo pa. Tapos yung pinipilahan nila. Yan. Yung maliit na car na yan. May nakalagay na donuts. O, diba? Ang haba. Tumakas ako kay Zach. Bumalik ako dito sa mga wig. And si Sophie, meron siyang nakuha. Sophie, show it to them what you got. Ang ganda, oh. So ako pipili ako. Yes. Yeah, you like it? Yeah. Yeah, love it. Nice. Hanap ako ng dark. Dark, kasi dark yung buhok ko. Ito medyo light. Hanap lang tayo. Dito na yung aking buhok. Buhok. Yung kay Sophie, ang ganda, oh. Very nice, Sophie. Ang haba din, oh. Punta sila sa footy shop ulit. Punta sila doon. Ako, punta ako dito. Kuha ako ng muscles. Na-try ko na to before nung pumunta tayo. Ilang taon na ba yun? So ngayon, kain ulit tayo dito. Ayan. The muscle pot. Ito yung the muscle pot. Yung hugis ng kaniyang ano, yung parang van is muscle talaga siya, oh. Ayan. Alright, I'm gonna get one. Dito tayo maupo. Ako lang naman ang kakain, eh. At least habang hinihintay ko sila, kakain tayo dito ng muscles. Ang sarap nito, guys. Ang sarap to. Hindi ko pa natikman yung grilled, pero pinano ko siyang take away kasi baka dumating sila, hindi ko maubos. Kasi dalawang order yun. Parang kukulangin tayo yun sa bread kasi masarap yun sa bread, eh. Why? Why are you gonna go there? Dito na sila pupunta. You're leaving? Yeah, we're all leaving. Why you're all leaving? I haven't. We're going to the footy over. Oh. Spencer's saying hi. Hala, alis na raw sila. Wala pa na yung pagkain. Hinihintay na nila ako. Wala pa yung food natin. Pupunta ako kami sa DFO. After dito, yung DFO acid on DFO. Gusto ko sanang imukbang. Kaso paano yung mamumukbang? Magmamadali ako niyang kumain kasi hinihintay nila ako. Ayun sila sa likod. Oh. Ayaw naman nila nito, eh. Ako lang naman may gusto nitong pagkain na to. Take away. Yeah, alright. That's good. Tinake away ko na lang. Thank you. Meron silang paella. Ayan, oh. Tingnan nyo yung donut. Ang haba, hanggang dun sa dulo. Okay. Kunin na namin yung clock. Sak, come here. Ayan na yung kanyang clock. I'm happy for you, Dad. Dito tayo. Yes, please. Dito tayo sa corn. Kuha ako ng corn ko din. And spicy, please. You have spicy?
Yes, spicy. Yes, thank you. Hot lady here. Yeah, hot lady. Hot lady daw. Yeah, the spicy one here. Yeah, spicy. Good na? Ayan yung corn. Ini-imagine kong imukbang yung aking muscle. Pero nauwi tayo sa corn, guys. Kaya mag-corn na lang tayo. Kasi may pupuntahan pa raw kami. Masarap siya kasi spicy butter. Tapos ang dami pang pepper. Tapos may paprika. Sarap. Guys, and I got this. What you got? LOL. Yeah. Naubos ko na. What did you say, Sa? Corn, isn't it? Yeah, so good. Ang sarap. Dito pa rin kayo sa parking kasi hinihintay namin si Jan. May kinuha lang. Sarap nitong corn. $5. Sarap. 12? 5. Yeah, I know. Dito na pala tayo guys sa DFO Resident. Ayan. Nakita nyo na to noon kasi nag-vlog din ako dito nung nagpunta kami. Ilang beses na tayo nakapunta rin dito. Maliliit pang mga bata. So ilang taon na rin yun. Dito na tayo sa loob ng DFO. Ewan ko anong bibili ni Jan. Ako wala akong bibilhin. Wala namang paglagyan ng damit ko. Bless you, yeah? Bless you, yes. Yeah. Sabi ni Jan, bili ako ng mga to. Teka, hindi ko yan kailangan. Pinapapasok niya ako dito. Ayan siya. Pinalagkuran kayo. Kunwari, hindi niya ako pinapapasok yan. May gusto raw siyang tingnan dito sa Smigo. Alright, go get one. Gusto niya to, yung lip gloss shake. I don't want any. How about this one? You don't want anything, Saka? Okay. Yep. Okay. You're welcome. Isaya niya. Pinakita niya agad sa papa niya. Pumasok dito si Jan sa Kathmandu. Ayan siya. Parang gusto ko mag-hot chocolate dito sa Lind. Kaso may pila. Ayan, may free trial chocolate. Yung bago nilang raspberry. Nag-order na pala ako ng hot chocolate. Salted caramel hot chocolate. Hinintay ko lang siya. Good? Good? That's the one. The raspberry. Ano? This. Raspberry. Masarap daw sabi ni Jan. Ayan, kumuha sila ng pants dito. What shop is this? Volcom. So, kumuha sila ng pants. And eto na yung ating salted caramel hot chocolate. Pumasok si Jan dito sa Rip Curl. Ayan, yun na yung mga bata din. Sunod na rin tayo. Si Jan gusto niya akong bilhan ng Asics na sapatos kasi nag-walking kasi ako everyday. So sabi niya maganda raw yung Asics na shoes for walking. Kaya pasok kami dito. Siya ang pumipili. Gusto ko sana white pero sabi niya akong pipili. Teka, bahala ka dyan. Alam niya raw yung kukunin para sa walking. I don't know to your dad. Is it nice? Tulungan nila ako. Put in there, Zach. Huh? Just got to put in there. Get up. Why it's hard? It's hard, babe. Ayan. Mayroon pa siyang pinili. I think they're black. It's alright. I'll try that one. Gusto niya purple. Oh, they're good walking. So no, these are the other foot. That's what she uses. This is to what I'm walk walking. 5K a day. Look at the back of them, China. I don't know, I just say Ha? So you sit out. Yung dalawa yung nag-shulay sa akin. Oh. Ha? I'm happy. Yeah. Alam kasi ni Sak na ayaw ko yung kulay pero si Jang gusto kasi yung ganong design na hindi design, yung model. Ito yung kinuha. Ito yung kinuha ni Jan, oh. I accidentally did double one. It's alright. Si Kiana
Maybe 29. at this one, Mom. Would you rather get this Ayan, color? 280, 230. Would you rather get this color? So, outlet tayo, $230 siya. Yeah, but Daddy said not good. This one is better. Itong gusto ni Jan. They're the same one. Okay, only 20. I know, but Daddy wants this color than this one for me kasi girl daw tayo. Alright, let's go. Ayan na yung sapatos natin, guys. Thank you. Thank you. Thank you. Yeah, I'm just gonna finish this. Thanks, Saki. Why don't you wear them now? Dito tayo sa food court para kumain ng lunch. Late lunch na to, guys. Si Sak naghahanap siya ng alams niya na. What's that? How about you, Kuya? Dito kami sa Genki Sushi. You want 4? Wow. Yes, line up. Huh? Yeah, I know. Line up. I'm just gonna look first. Which one you want? This one? Which one? Which one? Get 2 because I want rice. Rice? What rice? Oh. Dalawa lang daw, tapos mag-rice siya. Alright. Kuya, here, Tyron. Where's Kuya? So, ayan na yung food ng kids. Kumuha si Kuya ng... Yes, you do have, Baba. Here. You have the chicken katsu. And si Sak merong honey chicken fried rice. Try one daw. Okay, sinisya niya kay Sophie. This is Zachary as well. Tatlo. Ayan. Si Kuya, yan lang yung pinili niya. Fried rice, noodles, and honey chicken. Good, Sophie? Sinare ni Sak yung food niya kay Sophie kasi wala pa yung mama niya. Hindi pa siya makabili ng pagkain. Ayan si Sak. Okay, kaya na muna sila kung hindi ako kakain kasi uminom tayo ng hot chocolate. Mamaya na lang ako kakain. Kasi mayroon tayo doon na tinake away sa market, diba? Yung mussels. Yun ang kakainin ko. Sana pala dinala ko, no? You alright, Baba? Si Sak, shinare niya rin yung sushi kay Kobe. Pinatry niya kasi si... You like it, Kobe? Is that your first time to try it? Pinatry sa kanya ni Sak. Chicken. Yeah. You want that one? Oh. Ang magaling si Sak mag-sharing kasi shinare niya rin kay Sophie yan, oh. You like it? And si Kuya yan, i-share niya rin kay Mami. Thank you, yeah. You alright? Here, baby. Kumuha rin siya ng tulad kay Sak. Gustuhan niya. And si Kylie, katulad kay Kuya, honey chicken with rice. Si Joe, ganun din, honey chicken tapos beef. Si John, naghanap pa siya ng food niya. So, ayan na. Kompleto na tayo dito. Hindi pa pala, si John pa pala. Ayan, kompleto na. Andiyan na si John. Burger, tsaka chips yung sa kanya. So, iniwan ko sila doon kasi kumakain pa sila. Ako, magtingin-tingin lang muna ako dito. Tingin-tingin. Sabi ko sa inyo, wala akong bibilin pero may titingnan lang tayo. Tingnan natin kung makakabili tayo. Pasok tayo dito sa The Cuba Outlet. Maganda dito yung mga ano nila, jeans. Pero hindi tayo kuha ng jeans. Tingin lang tayo dito kung anong meron sila. Wala akong nakita doon. Pasok tayo dito sa Guess. Wala akong nakita doon sa pinasukan natin na shop. And ayan sila. Tapos na. How's your food? Good. You're full. Of course you are. Tatlo ba naman na sushi. Tsaka yung $12 na plate na fried rice tsaka honey chicken. Yun ang kinuha niya. Come on! Pasok kayo dito sa Adidas. Look at the line. Thank you. Nakalis na pala kami dun sa DFO. Dito kami sa my Footy Oval para mag-kick yung mga bata. Andun si Jan, tsaka yung mga kids. Si Kylie nasa car. Ako din feeling ko hindi ako pupunta dyan. Kasi ang lamig ang hangin. Sa car lang ako.
Lumabas na ako. Stormy good goal, Stormy style. Ha? Lumabas na ako. What? The goal. Nag-TikTok ako, guys. Tignan niyo yung TikTok ko. Natatawa doon sa TikTok ko. Wow! You tricked me. Ayan yung nabili ni Zach na football. Si Kuya din meron, diba? Sila talagang nagkukolekta ng football. Hindi sila nilalamig. Tingnan nyo. Wala na si Kuyang jacket. Ayan yung nabili ni Zach na. Ewan, babalik daw sa kanya. Ayan. Pag tinapon, pag trino, babalik sa'yo. So how it's gonna come back? Yeah, like down. I think you have to tilt a little bit, yeah. Like that. Yeah. Oh, ang lamig. Sila hindi nila alam kasi kanina ba sila nagkikik ng footy. Balik na kami sa apartment. 5:60 na pala. Umuulan din ng konti. Nagdi-drizzle. Dito na pala kami sa room, guys. And excited akong kumain. Yung mussel na in-order ko, diba? Na dapat ko doon kakain. Kaso yung mga kasama ko, paalis na. So, pina-take away ko. Alam niyo ba kung anong tinake away ni Kuya? Tingnan nyo guys yung tinake away ni Kuya. Hindi yung order ko. Tinawag niya ako. Sabi niya, ito yung order ko. Hindi ito yung chili coconut mussel na in-order ko sa kanya. Alam niyo ba ano siya guys? Yung fresh. Wala pa. Hindi siya luto. Amoy dagat siya. Dalawang ganito. Dalawang order ko, diba? Isang grilled at saka isang yung may soup na dapat may bread. Wale. Isang ganito. And meron pang isa. Ito, hindi ko alam kung ano to. May coconut din siya. Pero yung in-order ko sa kanya, hindi ganito ang itsura dapat. So, ayan. So, initin ko siya. Pero wala yung inaasam kong may bread. And yung ididip mo lang yung bread. Tapos, eto anong gagawin ko dito. Siguro lutuin ko na i-grilled ko kaya to. Kasi wala tayong cheese. I-ano ko lang siya, no? I-freezer ko na lang to para sa bahay ko na lang siya lutuin. Kasi sayang, sobrang fresh niya pa. As in, ang amoy niya ay fresh na fresh. May sarado pa nga, So, i-freezer ko na lang to. Tapos, pagdating sa bahay, doon ko na lang siya lutuin. Eto, initin ko. And kanina, yung breakfast ng mga bata ay eto. Strawberries. Initin ko to kasi gutom na ako. Ang kinain ko lang the whole day is corn. Yun lang yung kinain. And kanina, nag-exercise pala ako, guys. Nakita niyo ba? Nag-exercise ako. Every day, sinasama ko na sa routine ko yung exercise na yun. Yung nakita niyo kahapon din, nag-exercise ako. Yung Pilates. Guess who's back? You. Guess who's back? Tapos kanina, so everyday ko siya ginagawa. And nag-walking din ako, guys. Mom, you have to take it out. Everyday. And hindi ko nadala dito yung sapatos kasi hindi na pinadala ni Jen yung sapatos dito. And meron din akong nabili sa sa shop na sa bahay ko na lang yung ipakita sa inyo kasi nasa car, hindi na pinakyat ni Jen kasi bukas aalis na kami. Mom, did you just take this out, the charger? Yeah, para ang bitbitin na lang namin ay yung mga dala namin dito. Hindi na yung mga pinamili natin. So, initin ko to. Stop! Sorry, Mom. Initin ko lang ito. Oops. Stop. Come on, I'm gonna bring his cubbies. Okay. Love you, Mom. Bakit ayun? Okay, kasi lagay ko to sa freezer. Lagay ko to sa freezer. Hugas na hugas talaga siya. Sobrang linis. Oh, wala siyang Kylie. Ay, sure. Yeah. So, freezer na lang natin ang mga to. Gutom na talaga ako. Kuha tayo dito ng sinapay doon sa nabili natin kahapon na bread. Ito na lang. Nakalimutan, parang hopya. Parang siyang hopya na pork ang laman. Yan, kainin natin yan. Kainin natin yan. And ito pala yung nabili ko sa rope.
Hindi ko alam kung napakita ko to sa inyo nung binili namin sa Rogue. Pero eto, ang ganda niya. Super nice ng pagka-knitted. Yan, gustong-gusto ni Jan. And naka-jeans tayo and shoes na yung lagi kong ginagamit na pang-walking. Ito yung stigmatin na years ko nang nabili. Ito yung natin ito. Parang kopya. Sana dinamihan ko ito. Ang sarap. Kopya talaga siya. Ang sarap. Oh my god. Harap nyo. Para siyang siopaw na kopya. Yung mga bata, pabalik-balik lang. Kasi nandito lang sa pabili. I already did. We already did. What I did. Okay, talawan niya. I opened this, and then you just take this off for a second, and then you see this, you open that up, and then you have a lip gloss. Yes. And then Sa Smeagol yung pop galing. it back. Careful. Ha? I got the scrub, but Yeah, it's not open it yet. has. Okay. There we go. Yeah, meron siyang scrub. Lip scrub. Doesn't feel like scrub. You should feel like. Papa? Yeah. It's a sugar baba. Oh, so you just put on. Yeah, rub it. Alright? This is my one. Yeah. And I got these two lip glosses. Okay. Ininit ko na to and wala siyang laman na muscles. So, feeling ko, kailangan ko yung mga pinakita ko sa inyong hilaw na muscles ilagay dito. Tapos, i-oven. Tingnan natin. So, ayan siya. Ima-microwave ko to ng mga 5 minutes para maluto yung muscles. Kasi super hugas yung muscles nila. So, and meron ako ditong baon na tinapay na galing sa bahay. Saan na yun? Eto. Ito-toast ko na lang to kasi pag siniserve yun doon sa market, kung saan natin yung nabili, may kasamang bread. So, meron ako dito. Ito na, i-toast ko na lang to. Buti na lang, may bread tayo. Siya. Ito siya doon kila Joe. Ayan na guys, yung ating muscles. And masaya ako kasi nagbuka yung mga muscles. Microwave lang natin. Ayan siya. And ito yung toast. Sobrang gutom ako. As in. So, kain tayo. So, siguro ganito ang gagawin. Pero, kahit na ganito yung gagawin, kulang pa rin yung order ko kasi wala yung grilled baked na muscles. Ito lang lahat. Ganito. Tapos may, yun nga, yung may soup. Ganito yung sa kanila. Yung siniserve nila. Malaki yan siya. Tapos may bread na ganito din. Okay guys, kain muna tayo. Kain muna ako, so sobrang gutom na ako. And meron akong nabili sa sa bread top. Yung butterfly cookies nila. O diba? Sobrang gutom ako. Parang gusto ko lahat kainin. Dapat pala may tinidor tayo. Kanina sobrang sad ako. Kung mali yung order. Hindi na siya mali. Kulang na siya. Wala yung grilled. Ang sarap guys. Yung dati, yung in-order ko noon is yung mayroon siyang white wine. Kuha ko yung hito ko. Meron kaming inuwing pasta yung kagabi. Hindi naman kinain ng mga bata. So, hindi na niya kakain kasi busog sila. Paglagyan na lang natin ng shell. Sarap guys. Ganito pala. Ay, sige. Sarap. Sobrang fresh niya talaga yung muscles. Sarap. Tapos, ito. Dinidip sa sabaw. Sarap nito doon imukbang. Sa may mga kasama ka kasi mga ibang tao din. Ang sarap nilang tingnan kumain. Dito lang tayo mamukbang. Wow.
Buti nga, may tinapay akong dala. Dinala ko to kasi for breakfast. Pero hindi naman kailangan kapag breakfast kasi lagi kami on the go. Tapos yung pancake, sabi niya dyan, huwag kong lutuin kasi lagi kami maagang umaalis. Tapos nag-exercise pa ako ng maaga din. Gumigising ako maaga para kapag-exercise ako. Tapos by that time, sabi niya, wag na ako magluto kasi alis na raw kami. Kasi maaga lagi. Like 9 o'clock. Okay guys, kainin ko muna to. I-enjoy ko muna to kasi kanina sobrang sad talaga ako. Pagbukas ko, hilaw siya. Sabi ko, bakit ganito? Akala ko kasi pag take away, nakaganito na. Na-mix na siya, diba? Usually. Pero dito, first time natin mag-take away sa kanila. Kaya, ganito pala dapat ang gawin. Sarap ng gata, maanghang. Tapos na ba akong kumain kanina pa and nakadalawang bowl ako guys. Nag-init ulit ako after kung maubos yung isa yung nakita nyo kanina. And nagmukbang ako sa TikTok. Tingnan nyo. Kung hindi pa kayo nakafollow sa TikTok ko, ChonaAndMyKids din yun. Yung ating name sa TikTok. And nakapaglikpit-likpit na ako. Nahugasan ko yung mga dapat hugasan. Ito yung mga empty bottles yan. Kasi bukas alis na tayo. So punta muna ako dun sa kabila. Nandito sila, oh. Oh, we have the new seats. Oh, and now? Alis tayo. Punta ulit tayo sa McDonald's. Kasi siya gusto niya rin mag-dessert ulit doon. And same sa mga bata. Bira lang yan si Isak magpunta ng McDonald's. Pumunta kami sa parking lot para kunin yung jacket ni Kuya sa car kasi iniwan niya sa car. Pati yung kay Jan. Tingnan niyo sila, oh. Ganun sila kakulit, oh. Lakad ulit tayo. Ang dami nating walking dito sa vlog na to, guys. Etong trip natin sa Melbourne. Daming walking, which is good. Dito na kami. Dinidip niya na rin yung fries niya sa kanyang McFlurry. Ayan sila. Yung sa amin wala pa. Yung sa kanila nandito na. Dito na yung atin. Ha? Ito na yung atin. So, meron... Is this mine, Han? Yeah. So, meron ulit ako pero hindi ko ito mauubos. Yeah, actually, I said it now. Ito kaya na to. Hey, Han! Beba! Go! Hey, Kylie. Natatawa kay Kylie kasi siya lang nagsabing, go, go, go! We're trying to go! Si Kylie. May lumapit kay John, humingi ng sigarilyo at saka nagpasindi na rin. Is that your new friend, babe? Hindi na kami natuloy sa Easy Mart kasi guys, ang daming mga nakakatakot na tao. Yung mga nagsisigaw. Ayan, hindi ko lang kung naririnig. Asad kay Holly, mayroong sumisigaw na Aussie, Aussie, Aussie. Tapos, pag tinignan mo siya, parang nagagalit. Ayan. Sisigaw-sigaw siya. So sabi ni Jan, balik na lang daw kami. Malayo-layo na yung nalakad namin. I'm still walking. You are walking? And I'm still touching the ground. Narinig yun, nagka-clap-clap siya, sumisigaw-sigaw siya. Nandun na siya, malayo-layo naman siya. Pero dumaan siya sa may sa amin, pero sa kabila siya. So, sabi ni Jan, balik na kami kasi marami nakikita ng mga ganun. Dito na tayo sa room and i-end na natin yung vlog kasi wala namang ganap, guys. Ay pupunta pa kami doon, manonood lang ng TV with the other family. And si Jan, init na init siya dyan sa Kathmandu niya. And ako rin, init na init ako dito sa aking puff jacket. Ito, nabili ko to no. Lang to na kaya to sa Seed to. Seed ang brand. So, i-end na natin yung vlog, guys. Yun na yung vlog. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on our next vlog. Okay, good night, guys. Good night, Kuya. Kuya.
Right. So, punta na sila dyan sa kabila. Night, guys! Cause I think I do